Maayong gabi si tanan. Non-tournament battle flip mongs mag-ingay. Okay, marag init na ginag-away kay Duger nag ambot lang kung nagbikil maning duha pero okay ra, gira ta. Pero ako na pa Laila para sa bagong salta. Represent Robinson Hood mag-ingay para kay Tristan. Shout out yes sa taga Robinson lang wala na nga ni okay ra. Bradex. Okay, sa akong wala, ang pagbabalik, galing pang brand line, represent, receiving mob stocks, dinug mo kay champion, mag-ingay para kay JC! Bilang na lang ulit ang rappers. Adik sa rap kaya wang kakulapi, nagpapatay para pinagsabay Duterte at Marcos. Binabangga mo Benes Santo, dinadala kong bife Angus. Inaakit mo entablado, inaakit ko legend status. Yeah, mga debat ng 90s lapit, papaliwanag ko. Yeah, nangarap din ako magkita niya, ginaasap ko ibinuhos ko ang doble na makakaya ko. Pero may prinsipyo hindi tanga kagaya mo, na walang dalawang isip na ipinagpalit mo upang kalalaki mo sa kasi katando. Yeah, what do I care? Style mo yan, Dre, life mo yan. Ang pinagtataka ko lang paano pagtaklap sa wife mo may lumande. Sa agad o baka di pukit may payag ay nagagamit. Iba sa tunay na buhay, walang silbi ang likes mo dyan, Dre. So the motherfucking shit. At para sa'kin, yes, trapay madali. Mga istang sabay sa agos, huli na matapang pasanet. Pag hinila kita, tingnan natin kung makabangka ka. Sorry, kasi isa yan sa aking. Shoutout ko sa akong kalaban. Panggilit sa Book of Record yung pagka-bright. Waka nito nga to ni aging battle na to, imong ipagpalaw, imong ipang-invite doon sa chat, isog pa kayo. Abi na mga bara niya, dugay na nahikay. Atay, grabe ka tibay, pag-abot sa schedule. Bildi pa nakautang kay maglikay-likay. Dalawa, naka-headband pagkuhan, bang Pokemon. Andam na namang karong battle na to, bay, tanag-andam na nimo imong mga ipangrason. Shout out pa lang to ha. O sige, daog dos coin si GC, so una mo ba natin nagipili niya si Tristan. Okay? Una nga ba natin para kay Tristan? Di na kumurason. Yo, round 1 pa unahan ta na ka. 1 win na ako madungagan ako isa. Di ko nimo ma-1-1 gani ka sa ako makaisa. Pag ko pa ning nasalta pero ayaw kumpiyansa kay sure bull nimo tira. Headshot ka karon sa akong 1-1 nga dala. Papapapapapakyo ka. JC, representing from receiving mob stocks. Ingon tawa kay yata sa natong container van. Pwes, paki-receive ha. Na ako delivery perting daghana. O kayo nakatingala ko lahi ng mga stocks sa akong ipangdala. Oo lahi, kay puro mga bara. Bara nga kinahanglang i-compress. Bara nga nagpatong-patong nga murag mga case. O bara nga nakaplastar na. Gamit akong uto kapag receiving office. Ingon sila sa flip mongs, ikaw ang pinakalalom mo gunahuna. Lalom? Kung ang imagine, ana? Ako aminado nga mabaw. Rani akong mga tugma, pero okay ra na. Kaya kani atong match up, muraranig suba. Kaya kung sa atong duha ako ang hunas, o di sa atong pa sa atong duha, kabalo na ka kung unsa ka tubag. Taob. Taob gas ako Nung dili magsilbi ang kakusog, sasog, kung ang dagan sa ibang flow, di masabtan kay lubog, di kasako kadaog sa all 3 rounds pa ka magtinagalog. Speaking of Tagalog, sabi nila, kailangan ko raw galingan. Kasi yung kalaban ko, champion pala yan. Oh, wala nakagets? Galingan pala yan. Inanihon rin na ako ni pagtudas. Round 1 pa lang gani, makabit-bit ako bugas. Ano na ka? Yo! Kung naigingon sa ako si Autopsy. Sa receiving daw sa una, usog daw ni makaon si JC. Tangina, mura po rin kag si Tipsy di. Ratatouille. Nag-resign para di mahalata. Believe na dito da. Wais ginaning mga ilaga. Pero din nakaikas ng ilaga. Kaya sa asa mo dagan karon, pusa. Nakagets ka? Pusa. Meow-meow, dumulmiling nga. Oo, ako ang iring na taga Robinson. Kaya ang mga stocks mong pagkititon, ako, ilaga akong ginakaon. Oh, glass. Kung siya ingunin mo, ilang mga banat pang flip monks, ang imong pang flip top. Flip top! Bunot, yan kag chocotop. Hoy, paminaw ka niya ako mga banat o sweatress.
nga hearing kaya mga financial mahadlok permanently sold out kanang imong murag near X na product di na mahal kinahanglan ng i-sold out makadaog na po sa ako kung macho kung sa shout out ay Una ka mana para ka JC. Grabe ka humok siyang pull out sila puno dengi gawas. Wala ni takas. Papapapakyo banat na ni smaglas. Bago ako magsimula, magpapahaging muna ako ng sulto. Shoutout kay B1, wala kang bayag gago. Kabalo mo sa meaning sa B1? Bayot numero 1. Tapos itong bubuit na pandak na lang at tinapat sa akin, no choice na ako. Sino pala to? Si Bito, Bitokon. Pwes ako rahipos ni basura nga gihatag nimo pag buman ako diri pakitawag na lang si Bagbagay ako na hipahipos ning BO. Napakoy nanungog nga info. Tatlo ka adlaw daw kani absent para lang sa kuwa. Wow, ka-sweet ba nimo bro? Ako dula-dula ra ni pero ikaw grabe ra ka seryoso. Tatlo ka adlaw nag-practice wow desperado. Nakatawa lang ko gunahuna tungod sa kuwa muwad-an kag trabaho. Sumaw na dining kalaban nako nga taga-maon. Nga kaduha na nasakpan sa sakrom sige gaon. Ma-terminate lang kang buanga ka wag yapon ka napusan ng karon di. Gamay jud kag utok kay nibangga ka sa lyrical nga maton pus karon makakita mo mamarigya ay biskuit nga sa kampungan po niton. Di ka na mga paghinambog nimo sa Robinson ako na ng paputlon. Di ka bula-bula ra imo agi wel inana mo jud na ba sa pride permit unlon. Oh. Ano akala mo sa Robinson ikaw yung pambato? Gago, laksan tama. Paano ka naging pambato mga produkto mo parang estilo mo pambata? Katunay bawaan ako muna yung makalaban. God! Muraw gisapian og katapon. Naginisog-isog raman ni inyong idol tungod ra pod sa mga sulsol. Saon pagdaog. Mga linya nako puro saksak sinagol samantalang mga linya nimo puro saksak sinagol samantalang ako mga bara. Binisaya nga mga bara mala samurai at sa lagaraw kutsilyo gusto pa mo. Bars na sample kana tanan ako'y pandunggab sa imo inana ko magsaksak sinagol. Isog ga bata pa kay sa group chat. Ako daw bagets. Kasi ko membro sa Putapets kay kung mag-bars ka ikaw ra ko'y makagets. Kapalo ka sa ilinya nimo nagmarka atong battle nimo nga naginusara. salan Wala lang katong bars beats ra. Low quality ra gani imong mga linya, low quality pa pati camera. Ani gyud low quality jud ka. Ito na iba, low quality jud ka. Bay low quality jud ka mo katunay ba wala ko mo nang kalaban. Puta, grabe ka laay tungod sa imo na wala na ko gana bay. Pang mga linya nimo Atlas. Pangalan sa kalaban sa si Tristan. Bamboo, pati pangalan sa grupo nila nga Bradex pinangalan niya. Dami identity nito ni tanga pero kahit ano pa yung pangalan mo paglalaruan dahil ako napiling kalaban mo, di naabot sa Tristan din mo. Uwing bukod sarado na parang ikatlong stand. Man ko pinakita ko lang sa lahat na walang balanse yung pangalan kaya madali lang tumbaan Tristan na to. Yo! Ikaw daw nga para kay Tristan. ang inalin ako mo ribat sakto na lang giingon nila ikarap na makasabot sa imong sulat yo round to game Game. so pakala ko na si Bamboo Tristan representing from Bradex simple ra kayo niya kung mga lyrics pero clarex dili parehas sa imo nga walay masabtan murag way solution #bulok sa mathematics JC versus Tristan kung atong isumatotal labok ang 7 sa kudahan pero kining 7 kini mo unay sa imo kay style nimo Kurt Cobain kanang imo mga sinulat muna suicide note kay kung mapilit ta kamen pag suicide ka sa daplane bang bars again wala tang tarunga po na imong pag-side part kay imong matira way igo may pa man siguro harina na all purpose ang mga banat may pulos mao ni champion nanimahaw malagig wings way nakadungog ay way nakagets mao ni champion nanimahaw malagig wings champion ka brand X ka sa kuha wa ko'y pake ko sa flip mong sa ikaw ang hunter X ka sa kuha napay purma ni mong ako PGT audition nang ina ako ang hurado X ka sa kuha mo na kayo napakitaas si B1 kasi ako pa lang X ka sa kuha ano part sakto ba ako mga tinapang ihurot na ko ni sa imo para dili ni masayang timplada nga murag samyang X2 ang kahalang mabisag asa mga angle sa X gigas ako kaya bisag bali-balihon pa natong X gigas ako kasi mo ribat ka buhay unahan pa na ka
Why? Kaya ka sa ako, bay. Pero inyong sila, no match daw ko sa imo. Kaya health rin sa Gaisano, tas inyo pag yung makahurado. Walang expected na daan. Ako na lang yung partidahan. Dayo naman na akong kalaban, mga hurado. Okay na sa ako siya inyong iboto. Kaya dayo naman na akong kalaban, taga Davao. Di man po kumusugot na maiya ang boot. One. Maong, pura na siyang buisin. Dini ka daw ng number 2 sa number 1. Maong pahawa, dini sa among syudad, kaya may nanganahanglag MC niya kalat. Ilubong ta nakakadugay ako nagkalot. Flip-flong sa iyo na bang taak, mawara ng kalit. Mapilder ako nimo kung lumba la, lumba li, lumba lolo. Ang makadaog ka kang bambo, manigiingon nga himala. Ika ba agay mag-rapper bay ako sa imong maligya na nakabalot, tas musinggit kang Pinoy ako. Dini mo malabuan akong uto ka grabe katalinis, murag tatsulok. Iyaw na ni pre, wala inali, pwede pa kay LC. Yo! Kano nga ba, at para kay JC? Grabe nga reference about X, nakakatawa. Kabalo ka sa ibinindot nga punchline about X. X na ako imo asawa. Grabe pa makapanglait. Sabi mo kung sa kagwapo, basta nakalimot ka ng kagtiil. Ako di man sa panginambog. Itsurahan na naka-reader pa, tawagan na package deal. Oh, isa. Dili man tanaw ko manghinambog dire kay kabalo mo ko sa ina nga pamaagir ako mapilde. Pero ayaw lang paabutan nga itong away mapadulong sa pagpapuhay. Magbahay ra kabay. Isa. Nara ko isa ka pangutana. Dagan mo nga tingala kung kuan ba. Nagana gidawat ka sa Robinson no bisag abnormal ka. Ang pagkakulang-kulangan niya siguro 199% na. May sa katiguang niatog supermarket ng utana. Una bay doorbell dito ginatinda. Gas kayo bright ning bata, gihatagan ba naman og ding dong pero chicheria. Kumunguta na mga tao direk bugo baka ang itubag. Sa sobraan ni katama pati sling, pati lagi sila silang balay imong sling ba. Kini sikat pa sa Robinson abi ni mo si Kinsa. Kaya gano lagi saya ka suporta. Sugag trip. Basin pasabot ni mga supporter kanang ginabutang sa break. Morning linya paminaw mo, morning linya ni atong buwan, morning linya ni nga binulok ato ni aging tuig itong battle nila. Ana siya. Your URC. Wala kay kwenta nga MC, mga linya nimo murag stock nimo grabe ra ka chipit. Kung gikulbaan ka inom na lang og kape. Sabon ako kung gikulbaan ka inom na lang og kape. Yung sa nimo pagbalanse. Nabuang nakapre, gikulbaan ang makahang tao pa imnon panimog kape. So kibali mo ra ginani. Mama nimo nga gi-high blood baka nagdurian og garne. Ay. Papa nimo ni sakit sa bato pa im nag-coke permente. O di ba? Mo ni resulta sa mga taong di kabalo mo sulat, batakaraw yaw-yaw, batakaraw bangag di kabalo mo tan-aw. Murag og bully sa school kay magpaulan ko og kantsaw kanang naong nimo murag baligya kay ako gipakyaw. Mangumok ning ribis ko karon sa init na kape siya ni saw-saw. Then kuan pa kayo, grabe pa ka stalker. Stalker sa Facebook. Kay Boy Negro sige pagpakumusta. Nabayot naman siguro ka. pati sa personal. Nabayot naman siguro ka. Sige, pag humana ni nga battle, i-open mo Facebook, i-accept na tika. Pag i-open mo Facebook ba, kay i-accept na tika. Tubangan sa among tindahan, sige pa ni sila glabay-labay. Mga tindero makahamo, pero mura man mo mga shoplifter, mga giatay. May pagmuli kasi yung barangay para ang kabaw matubway kay gusto makahapon ninyo malisdan. May pag inyo kung pahagpatulog ka munggay. May karon delikado na kabay mura kag styro nga barko ni bangga sa balanghay. Yo! Katulong ka ba na at para kay Tristan? Tangina, ex daw niya ako masawa. Kaila ka? Wa man siguro no. Yo, round 3 game. Pang eskwela pa lang ni among battle. Siyempre kami ang mga estudyante. Ako ang estudyante nga kugihan mo ng nagkukogrado. Kini si JC, muling estudyante nga nakulan sa klase. Kay klaro man pre, na sa atong duha, ikaw ang naay INC. Gets di mo pre? Usaon nimo pagsabay diri sa dinugmukay. Ubisang maabot patag nilang katay pagbaay pinatyanay. Kung mahadlok man nagdugo, bay. Oh, INC dugo. Di na siguro na ako patas kung pa kaya ako akong kalaban na purag action nagkasuko.
Di ba English siya? English siya? Bisaya man lagi. Pero ingon sila, kinawang kalaban ni daw ni basta-basta pilihon. Kaya lagi daw champion. Champion ka! Ang ina di halata. Nag-chat-chat niya na hambugiro kayo, grabe ka basa. Champion, grabe ka basa. Ang resulta ng bula-bula. Oh, kasi nakaingon ka nga mancha na kanya kong bara. Ayaw ka bala ka kay Florinan, tapa ka. Kay para pag-kus. Kuspaw na ka. Ikaw ra ang champion. Ay, di lang sila basta champion, MVP. Oo, most bulok sa flip-top. Kamu na po ni Gabstar ang mga champion ng mga bad news. Lisod po ng good news, tanawa sa YouTube, 60 views. Kalo isa Diyos. Jess, makutanan lang ko sa imo ha, pag mag-battle like, anong paminta na ka mag-shoutout sa imo mag-agaw sa Bayugan? Sa atong battle, happy ka na akong yatrasan. Imong agaw taga Bayugan? Diha nga lugar na mga hetman, kapag pag human sa atong battle, imo kong patirahan. Pero klaro man niya, membro ni sa hetman. Kaysa pagduol na ko kayo na, ang hetman. Alis na namong battle, gusto na ako sa'yo makipag-meet. Pag ato na ko si Keltor, payapo kayong bullshit, nakaulit, nitubo ako sungay. Bantog na po na nitubo, okay? Nagtutok ko sa mga helmet. Pero gwapo ni motor, raider ang dinadrivean. Alister mo dagan, naka full gear ang kanahan. Kumpleto og lisensya, pero sa LTO na dakpan. Ang pangutana nga naman, sir, kumpleto makatalan pero ang driver di ang ngayan. Pero real talk, wapay motor. Kung karon akong utok na lang akong ipaandar. Wala akong mga sulat na magsilbi niya gasolina. Hindi na ka permira, segunda, tresira. Kasi start pa lang, ipatay na ako sa mga linya. Yo! Katulong manat para kay JC! Saba ba nimo bawal diring? Saba ba nimo bawal diring wangwang? Mulubog ka karon murag lansang. Wado ko kaila sa iyang asawa nimo si Pukwang. Round 1, round 2, round 3, puro sabon ang reference. Di ba, biskwit imong baligyan, anong puro makasabon? Saka, dahil sir sa sabon, inaram na ako nagipanlitok ko eh. Ano ba eh? Yo, round 3 na. Ngayon magsasalpo ka na ng mga bara, husay ko. Hindi ko kupas parang golden tara, matagal na ang butuan na sa aking paanan. Kaya yung B1 di na kailangan bigyan ng importansya, mga tao dito walang pakialam sa bara mo dadala kasi ikaw lang yung natutuwa, hangal ka, tuwag ka na magtaka, mga linya mo parang produkto mo kasi nga, di ba, ikaw lang din naman kumakain sa sarili mong paninda. At ikaw na rin mismo nagsabi na tropa mo si B1. So para pala tong mathematician, kasi ako hindi na-carry nung 1, ito naman si Tanga, nagpag-ghost right, nagbaro kay 1, simpleng logic lang yan na Pasko nyo nga pala, kaya naman pala nagbibigayan. Pero manahimik ka muna dyan. Manahimik ka muna dyan. Huwag mo kakalimutan, wala kaming Pasko, di ko to pagbibigyan. Kasi ako ang Duterte ng Pasko. Ako ang Duterte ng Pasko, wala na mapapasabog to. Pero sige, dahil mabait naman ako, pagbibigyan ko to, pakakainin kita ng libreng maligkita biko, sabay iaabot ko sa iyo, sisindihan ko yung pikulo. Kasi kung yung rap battle sa inyo, pahabaan ng oras, bis dito ibahin mo. Aanhin mo yung isang oras sa round kung puro kabubuhan lang yung pinapairal mo. Kaya sige, paabutin mo ng 3 o 4 na minuto para makita na lahat ng tao dito kung paano kita tinalo sa loob lang ng tigda 2 minuto. Sa loob lang ng tigda 2 minuto. Bisag bulay pangalan ng idol ninyo, nga murag ipatol niya, naratol, burado na sa tarpol. Kung mapildi ka diri ilang mga pusta sa imo niya ibasol. Kung saon, di ni makapasa kundi lang nga murag bachelor nga gipahardol. Advance mag-isip, murag siguro bulayat mo hakbang. Nana dyan na, basta mura kag tikbalang. Yo. Oo, mura kag tikbalang. At last, halos mag-iisang buwan ka rin tumatakbo sa utak ko. Hindi ka ba napapagod? Sapagkat yung utak ko malawak. Kahit di nagdadamo, advance mag-isip. Parang sigulayat, isang di pa kada tapak. Bubumbahin ko yung bungo mo, pati tagiliran mo wasak. Karoon ng pungutana, kung saan mo pagkapot sa kadaugan kung bungkag na imong hawak. Ipagpaksan mo, be! Bubo kayo na.
Round 1, murag kusog ang mga punches ni Bambo. Kusog murag si JC, murag okay man to ka JC pero murag mas lamangan si Bambo sa mga punches niya. Pagka round 2, si Bambo murag ninay ninay nasa moderate siya pero nalamangan ni JC tungkol sa iyang sick lines niya. Sick lines o mga kuha niya, mga set up sa pagkuhan, tapos punchline niya, buga din punchline. Tapos sa round 3, murag si JC murag na medyo naitaas ng gamay pero murag nalamangan siya ni Bambo. Mao nga sa dagay punches si Bambo kaysa ka JC. Murag ang score para kay Bambo. So, Judge lang ako, Judge. okay. Round 1 ako. Ay, ako sa Jeep Smart. Ay, kasama si Ako lang si Jeep Smart, amigo no si Bro, si Ilatanan din. Bitaw. Judge na ako. Round 1 tie ako. Round 1 kay parara silang punchline na si Bambo nag wordplay din si GC na bars pero match ra sila. Pagka round 2 mas niangat si Bambo gamay kay mas angat yung mga ipangbuyan nga mga punchline sakto pod makaigo pod ba. Pero pagka round 3 GC niangat pod gamay ra pod ani angat pod ka GC sa kay nibalik man si Bambo sa sabon tong champion murag sa round 2 gitira niya sa round 3 nibalik na po siya champion dato pa lain na po kay paminawon mo nang si GC ni lamang siya sa round 3 mo nang tabla round 1 round 2 Bambo round 3 GC so tabla. So tulo ni sa round 1 klaro gid kayo nga ang kang GC mangod na mga rekta ni GC pero is murag maihap lang murag kargado gyapon sit up. Ang iya is dagan siya yung mga reference sa round 1 na kagado siya sit up pero medyo sulit siya punchline sa round 1 mao nang round 1 is Bambo. Sa round 2 dito lang ko gilay sa yung round 2 kay para man sila nga na jokes pero ang ako lang is di kay taasan ang sit up sa isa lang ka topic. Nag-focus siya sa X. Pero lailay sa kuan na siya pagka-multi pero ang ako lang is murag X is ipangitaan niya sa tanang wordplay o ano ba dula sa kuan o gameplay ana. Pero nagribat po si GC ato nga time tas napo siya mga linya parte ko sa balanghay ba to? Lang ko sure basta duha mga 3 or 2 mga punches nga para sa kuha pasok ang GC. So round 1 Bambo, round 2 GC. So sa round 3 na dili na nagkakuan gyud kay naman po ibalik si Bambo nga kuan sa sabon lagi. Pero naman po siya mga gamers nga mga punches para sila. Pero para sa ko murag action mag-stumble si GC. Murag wasa sa round 3 action mag-stumble. Parang naa siya mga lines nga usahay nga di usahay git sa punto kay murag muhunong pa ba tas mobalik na pod. Pero okay props kay GC kay naribat pod siya. Tilog dikit ra kay ning away kay gamay ra gid lamang ni Bambo kung tuyoon lang maihap ra yang punches. Pero lamang si Bambo sa round 3 so round 1 o round 3 Bambo, round 2 is GC. So para sa ko Bambo.